Previously on the Chuas. Hi! So just a quick update. It's January 22 and January 18 ko lang anak. Napaghihapon mi sa hospital, but good news, kaya ni-improve na ang result ni baby, siyang bilirubin. So hopefully makauli na mi ugma. Kaya tungod sa iyahang phototherapy. It's like sunbathing para ma-cure yung jaundice. Kaya sa'yo magod ni siya ni gawas, and then iyahang immune system nag-adjust pa. Na he's so strong. Love kayo eh. Kusog kayo mo drink of milk niya. Na kailangan lang i-flush ang iyahang kanang mga toxins sa lawas. So, he's been pooping and peeing, and I'm so proud of baby Calllum. And karon yung visit ko kay akong ipakatong si Kim kay puli-puli mi. And I'm watching TV. And then, nagkatawa ko ba kay kung anong basa kaya akong t-shirt. Wag ko nang hugas, wag ko ninom og tubig. Kung basa, yun siya, uy. Karon pa dyan ko naka-realize nga nagtulo di ako ang gatas. Ayaw sa lagi, wala ko kabaw. Nagtulo ako ang gatas. Ang isa ra. So, ang isa gahit kayo. Sakit kayo siya kanang hukot ba? Magnay ka ng basta ka ng bugat ang isa niyang isa dili kayo pero abot ako pa ni siyang gi anad but it's just weird, no, but amazing nga makaproduce ka og milk. Cool. This is the best, I guess, kanang pinakamaayan nga happen sa mga nga nagstay mi diri kita kan kay na learn. Yeah, part of it is maaya silang gana mo nga dili nami nga kauli nga balik na pod. Hopefully everything's gonna be fine. One more exam this 6 p.m. 6 p.m. and then we'll go from there. Then 2 tests iniha teras inihang alas City o alas 10 sa gabi gahapon. Pasar na niya one more and Yeah, yung bilirubin is 170 karon so paulit na gid mi. yung bilirubin kay 170 and he is what, 5 days old? Yeah. No, 4. 4 days old, so kailangan na may 10 more points nga 160 siya para makauli na niya. Yay! And then dito na lang nila i-monitor siguro kung kinanglan pas baby mo balik o di na. But should be fine. Really hoping and praying okay na siya cause sa pagka-reason ngayon wag mi naka-prepare. Like kung sanina is just for like 1 day. And I extend to make 6 days. So wala mi naka-prepare. So ako apong na-learn kay wala po ko nursing bra kay datuo po ko nga manguli na po dayon ni, and I thought nga di pa dayon ko ka-supply og milk, but then after 2 days grabe nagsugod na siya, build up ang milk ducts, and karon nagtulo-tulo na gyud siya sa 3rd and 4th day nga grabe ha pag mata na ko wa man ko naligo pero basa na gyud kay siya, which is nice. So muna mga things to bring. Yan. Napa siya ito kung anak ko eh. But he's doing his best. He's very cooperative. I hope he's gonna get well. Ano mo eh?
What happened? No. Zorro time! Mask of Zorro to protect my eye from my UV rays. Because I'm gonna go sunbathing, people. So day 6 and what's the Sir, si Liloy sa exam! Gili Roman! You're out of there. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Out na ka ha? Out na ka. Tagawas na ka na mo. So, what's the with me finally after 6 days? That's it. Wala may sanin na Finally now we're just happy nga. Lilo is okay na. He passed his exam and he did the honors of turning it out. Ah, we're so proud of you, Langga. So strong. Okay. This is Turn it off. Yay! expert mo kayo kasi nga incubator eh. Ikaw naman mag-operate. But grateful kay Vicky Nara siya sa aming tupad. Yeah. Care ninyo for Saan kami nga-learn sa 6 days so Good job, and Miss Eye Patch. Miss Sorrow. Zara Sorrow na. more. Dahan! Yeah! Da. Okay. Yeah. Manguli nami. Naligo na ko. After 5 days. Going 6 days na gid eh. Yay! Bye! Okay. So, first time ni siya makasakay siyang car seat. Pag-ibig ka po. Ang saon ni Be. Patay hip-hop ikigsuot. Ah. Yan lang kami din. Ay, Pretty much perfect. No, that's perfect. As long as it's not bothering you and you contain it, it's good. he's smiling. He's like, yeah, I'm finally getting out of here. Hello, so we are exiting. 26 and 27. Post up. Finally, after what lang ga? 6 days now? 17 good mi diri. Yeah. Amo magoy lamig itog. Yeah, so late na may. Yay! Yay! First sakay niya sakyanan. Mama. Yay! May kabuotan, oh. Going home. Sound asleep. Thank you. Bye.
Hey, humana mig register kang bibi sa hospital siyang birth certificate. So official na gyud nga ihang ni Miss Calllum Chua. Wala na ang manzano, gilubong na gyud sa kuan. Pinakailaw nga kaban. Wala na, di na madagman. Ilang middle name diri, wala middle name diri sa army, ilang middle name, second name. So lain kayo Calllum Manzano ay di man mabagay. Pero okay ra. Kung kuanta to, ako ang apelido kay mga Smith or Pwede pa masod. Captain Smith. Lain yung kay yung name kay Calllum Manzano. Mga Hilton. Ako dito tayo pabutang. Calllum Hilton Chu. Ito so on the sleep kaya mo hari. King Calllum. Yeah. Wala na ni. Hey, bye. Ang chato ding. Ang kinahinag dahil sa papa. Grabe. Tikuan kayo. Ang dinay ba ni Kim mas lupig pag-bike. Grabe ang gulba. Ani lang tas pinakakilid. Ani na lang ka mag-drive sa kuanding sa walk path. Maglakaw na lang kami. Madaay kay Ligas kay Danya. Winter kayo. Yeah. Kanang dulhog-dulhog pag yun. Ay, grabe na mga eyebags gasugod nagburo to. Ano ba? Embrace motherhood and fatherhood. Yeah. Robin Hood. Yun, ayun. I-vlog na ba tayo? Kapag balay ha? Kay Hawaii.